ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang takapagbalita. RMN Network News. Magandang hapon mga kasama, ako si Radyo Man, Jenny Pahilanga, April 1, 2026, araw po tayo ng Miyerkules. At narito na ang ulo ng mga balita sa RMN Network News. Mga pasaherong humahabol pauwi sa kani-kanilang probinsya ngayong Miyerkules Santo, dagsa pa rin sa mga terminal at paliparan. Ilang biyaheng norte sa Maynila fully booked na. Pangulong Bongbong Marcos nanawagan ng panalangin para sa kapayapaan at pagkakaisa ngayong Semana Santa. Ngayong Semana Santa, sa ating pagninilay at panalangin, naway isama po natin sa ating dasal ang kapayapaan at kaginhawaan ng lahat. Habang sakripisyo naman ng mga OFW kinilala ni Vice President Sara Duterte. Kinikilala natin ang sakripisyo ng ating mga kababayan, lalo na ang ating mga OFWs sa Middle East. Sila ay mga buhay na halimbawa ng sakripisyo. Maalinsangang panahon, aasahan ngayong Semana Santa, heat index o damang init sa ilang lugar, posibleng umabot sa danger level. 1,500 pesos buwan ang ayuda para sa mga minimum wage earner sa gitna ng kinakaharap na krisis ng bansa, itinutulak sa Senado. Utang ng Pilipinas lumobo pa sa 18.16 trillion pesos nitong Pebrero ayon sa Bureau of Treasury. At 2 pulis na natakasan ng 2 inmate sa Bataan inalis sa pwesto. Mga pumugang inmate tinutugis na. RMN Network News. Mga kasama sa detalye ng ating mga balita, bus terminal sa Maynila na biyaheng norte fully booked na ngayong Miyerkules Santo. Alamin natin ang balita mula kay Radyoman Jairus, Peña, Florida. RMN Live Report. Marami pa rin ang humahabol ngayong araw para makauwi ng mga probinsya para gunitayin na ang Holy Week. Sa Florida Bus Terminal dito sa Manila, fully booked na ang mga biyahe ngayong Miyerkules Santo. Ayon sa dispatcher na si Edel Marciazon, tanging pag-asa na lang daw kasi ng mga humahabol ngayon na chance passengers ay ang hindi pagsipot ng mga pasaherong nauna lang mag-book ng biyahe. Fully book na po sir, hanggang gabi yan sir. Yung mga walang reservation, chance passenger na lang po. Yun po ang chance nila pag yung mga nakareserve ay hindi matuloy, yun po yung chance. Samantala, posible naman daw na magdagdag sila ng mga bus na bibiyahe kung kakailanganin na talaga. Sa Biyernes, wala rin silang biyahe at babalik sa umaga ng Sabado de Gloria. Ang panahon po yung bukas natin at sa yung sa Sabado kasi Biyernes Santo wala po tayong biyahe. And then magre-resume na tayo ng Sabado de Gloria. Magkakaroon po tayo ng extra trip pag makita po namin na marami talaga yung walang reservation na nakaantay po. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus, Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Mas hinigpitan ng Quezon City Police District, QCPD, ang kanilang pagbabantay sa mga terminal ng bus sa lungsod. Kasi ng pagdagsa ng mga pasahero sa terminal pauwi sa kani-kanilang probinsya para gunitain ang Semana Santa. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ni QCPD Public Information Officer Chief Police Major Jennifer Ganaban na nasa 1,700 na police personnel ang kanilang i-deploy sa matataong lugar. More or less po 1,700 yung dineploy po natin ng mga personnel sa iba't ibang lugar. Kabilang nga po dyan yung mga places of worship, yung mga major thoroughfares po natin, mga commercial areas at iba pang places of convergence. Pinapaigting din po natin, hindi lang po yung pagbabantay ng terminal, ganun din po yung mga anti-criminality operations po natin. Tuloy-tuloy din po yun para mapanatili natin ang kapayapaan at kaayusan. Sa kabuuan ay naging maayos naman po at mapayapa ang dagsa ng mga biyahero.
Kaninang umaga, magkatuwang na inspeksyon ng NCRPO ang QCPD ang lahat ng bus terminal sa Quezon City. Lain ito na matiyak ang kaligtasan, seguridad at maayos na dali ng mga pasaherong babiyahe pauwi sa lalawigan ngayong Semana Santa. Muli namang nagpaalala ang QCPD sa publiko na maging mapagmatyag sa lahat ng oras. Pinapayuhan po natin ang publiko na planuhin ng maayos ang kanilang biyahe at kung yung plano nga po nila is yung mag-last trip, sana agawin po nila is dumating pa rin ng maaga sa terminal. Bantayan po nila yung kanilang mga gamit at iwasan na po siguro yung pagdadala ng malalaking halaga ng pera or mga gamit na malalaki para po sa kaligtasan nila. And yun nga po, sundin po nila yung mga protocols dyan sa mga terminals, mga alituntunin na isinasagawa ng mga gwardiya po natin or kapulisan para maiwasan ang anumang aberya. Magkasama si QCPD Information o Public Information Officer Chief Police Major Jennifer Ganapan. RMN Network News. Mga pasaherong patungo sa mga lalawigan at sa ibayong dagat, dagsa na rin o dagsa pa rin sa NAIA 3. International passengers umaaray pa rin sa mataas na travel tax. Detalye ng balitang yan mula kay Ranjuman Joyce Adra. RMN Live Report. Dagsa pa rin sa NAIA 3 departure area ang mga paserong nga patungo sa mga lalawigan at sa ibayong dagat. Pamilya pa rin itong mga biyahero ang sunod-sunod na dumadating sa paliparan ngayong Miyerkules Santo. Marami ring mga dayuhang turista na may connecting flights patungo sa mga tourist destinations sa Visayas at Mindanao ang dumadagsa ngayon sa NAIA 3 mula sa NAIA 1. Ilan namang mga Pinoy na magbabakasyon sa ibayong dagat ngayong Semana Santa ang nananawagan sa pamahalaan na ibaba ang travel tax. Sana po mabawasan. Yun lang po, para mabawasan. Sana po mabawasan yung travel tax. Yes po. Wala namang naitalang aberya ang airport authorities sa harap na pagdagsa ng mga pasahero, maliban lamang sa ilang mga biyahero na may dalang anting-anting na bala ng barila. Wala rin naitalang kanselado at delayed flights. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes, Adra, Tatak, RMN. RMN Network News. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pilipino na pairali ng pakikipagkapwa, pag-unawa at pagmamalasakit bilang bahagi ng pagninilay-nilay ngayong Semana Santa. Ayon sa Pangulo, mahalaga sa panahong ito ang panalangin para sa kapayapaan at kaginhawaan sa lahat kasabay ng panawagang ipakita ang likas na pagiging mapagbigay at mapagmahal ng mga Filipino sa gitna ng mga hamon na kinakaharap ng bansa. Hindi anya titigil ang gobyerno sa pagkilos hanggat hindi nararamdaman ng bawat pamilyang Filipino ang tulong at suporta. Habang may Pilipinong nangangailangan ng tulong, patuloy kaming magsusumikap na ipaabot ito. Hindi kami titigil sa pagkilos hanggang maramdaman ito sa bawat tahanan. Ngayong Semana Santa, sa ating pagninilay at panalangin, naway isama po natin sa ating dasal ang kapayapaan at kaginhawaan ng lahat. Pagkilala naman sa ating mga overseas Filipino workers o OFWs ang mensahe ni Vice President Sara Duterte ngayong Semana Santa. Ayon sa pangalawang Pangulo, ang mga OFW ay isang halimbawa ng tunay na sakripisyo lalo na ang mga nasa Middle East kung saan may kinakaharap na malaking pagsubok. Ang katahimikan ng mga araw na ito ay nagbibigay daan sa tapat na pagsusuri ng ating mga mithiin para sa ating sarili, para sa ating pamilya, at para sa ating bansa. Kinikilala natin ang sakripisyo ng ating mga kababayan, lalo na ang ating mga OFWs sa Middle East. Sa gitna ng kaguluhan, hinihiling natin ang kanilang kaligtasan. Sa panahong ito ng Kwaresma, isapuso natin ang kapakanan ng ating bansa. Idalangin natin ang isang lipunang pinatatakbo ng katotohanan. Ang tinig ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. RMN Network News. One strike policy sa mga commanders ipatutupad kaugnay ng mga obstruction sa kalsada ngayong Holy Week. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Marjo Domingo. RMN
RMN Live Report. Ipatutupad ng Philippine National Police ang one-strike policy sa mga commanders ito kaugnay ng mga obstruction sa kalsada ngayong Holy Week. Sa sinagawang inspeksyon ng PNP sa mga tren, simbahan at mall ngayong araw, sinabi ni PNP spokesperson, Police Brigadier General Randolph Tuanyo, na bukod sa mga illegal na nakaparadang sasakyan, ay nakita rin ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. ang pagharang ng ilang mga vendors na nagdudulot ng abala sa ilang motorista at dumaraan. Naira rin ni Chief PNP one strike policy sa nasabing kautusan niya sapagkat sinasabi niya na hindi magandang tingnan, nakakaabala sa motoring public, sa mga naglalakad, sa mga pedestrian. Kaya sinasabi niya, naira rin natin one strike policy kapag hindi napatupad ng mga station commander at mga commanders natin yung nasabing kautusan. Ayon sa kay Tuanyo, inatasan na ni PNP Chief Nartates sa mga station commanders at mga chief of police na agad pulungin ang vendors associations para linisin ang mga kalsada lalong-lalo na kung hindi ito lehitimong nagbabayad ng permit. Nabatid ang one-strike policy ng PNP ay isang mahigpit na patakaran kung saan isang paglabag lang ay sapat na para agad mapatawan ng kaparusahan ang isang opisyal o police lalo na ang mga may posisyon tulad ng station commanders o chief of police. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Margie Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. Pagbabantay sa mga lugar sa Nueva Ecija na dinarayo ng mga deboto ngayong Semana Santa mas pinaigting ng PNP Nueva Ecija. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Ace Blanca ng RMN Nueva Ecija. RMN Live Report. Bilang bahagi ng pag-obserba sa Holy Week ay pinaigting ng Nueva Ecija Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Richie Clarabal ang kanilang mga operasyon ng seguridad sa buong lalawigan upang matiyak ang isang matahimik at maayos na Holy Week sa lalawigan. Inatasan ni Clarabal ang mga kanyang mga pulis at idineploy sa mga simbahan at mga pangunahing kalsada at iba pang mga lugar kung saan inaasang magtitipo ng maraming deboto para sa mga aktibidad na panrelihiyon at sa daraang mga turista. Itinaas din niya ang mga pagroronda at serbisyong pampubliko upang matugunan ang anumang pangangailangan ng mga mamamayan. Nagpapatuloy din ang pakipag-ugnayan ng NEPO sa mga lokal na otoridad at iba pang kasama upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong linggo ng pag-obserba sa mahal na araw. Kasama mo sa RMN Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, Tatak RMN. RMN Network News. Paghinto ng mga biyahero sa harap ng sikat na Lions Head sa Cannon Road, ipinagbabawal na ng DILG. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Nolly Christian Salio ng IFM Baguio. RMN Live Report. Pinananawagan ng Department of the Interior and Local Government o DILG sa mga lokal na pamahalaan ang mahigpit na pagpapatupad ng Zero Obstruction Policy kabilang ang pagbabawal sa paghinto ng mga motorista sa sikat na pasyalan na Lions Head sa Cannon Road para mag-selfie o mag-picture. Ayon sa ahensya, isa sa mga paunahing sanhi ng traffic build-up sa nasabing lugar ang biglang paghinto ng mga sasakyan para kumuha ng litrato lalo na sa peak travel days. Dahil dito, target ng mga otoridad na tuluyang maalis ang ganitong gawain upang mapanatili ang maayos na daloy ng trapiko. Kaugnay nito, pinaigting na rin ang paghahanda para sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero ngayong Holy Week sa Baguio City. Layunin ng hakbang na masiguro ang mas ligtas at mas maayos na biyahe para sa mga motorista na papasok at lalabas sa lungsod. Inaasahan naman na sa pamamagitan ng mahigpit na implementasyon ng mga patakaran, mababawasan ang congestion sa Cannon Road at maiiwasan ang abala at posibleng aksidente sa isa sa mga pangunahing ruta papasok at palabas ng Baguio City. Kasama mo mula dito sa 103.9 IFM Baguio, ito si Idol Nolly Salio, Tatak RMN. RMN Network News. 12,000 na turista inaasang dadagsa sa Manaldo 2026 sa San Fernando City, Pampanga. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. RMN Live Report. Inaasahang dadagsa ang libo-libong deboto sa Maleldo o Semana Santa na tampok ang pagkapako at penitensya sa San Fernando City, Pampanga. Sa isang press conference, binahagi ni na Ruben Enaje, Wilfredo Salvador at Fernando Mamangon ang kanilang mga personal na kwento ng pananampalataya at sakripisyo. Ayon kay Mamangon, ipinagpapatuloy niya ang panata ng kanyang ama at lalo itong tumibay nang gumaling ang kanyang anak. Si Salvador naman ay nagpanata matapos gumaling sa sakit, habang si Enaje na dekada ng kalahok ay
nagsabing panalangin na lamang ang kanyang iniaalay. Sinabi naman ni Tourism Officer Ching Pangilinan na ang Maneldo ay bahagi ng cultural heritage ng lungsod mula pa noong 1955. Tiniyak naman ni Mayor Vilma B. Calwag ang kaligtasan ng publiko sa tulong ng 500 personnel habang inaasahang aabot sa 7,000 hanggang 12,000 ang dadalo. Kasama mo sa Central Luzon, Radyoman Mike Sigaral Tatak, RMN. RMN Weather Report. Mga kasama sa gitna ng paggunita po ng mahal na araw, asahan ang mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng bansa. Ayon sa Pag-asa, bagamat pangkalahatang maganda ang panahon, hindi dapat maging kampante ang publiko. Posible nilang makaranas pa rin ng mga biglaang ulan dulot ng localized thunderstorms, partikular sa hapon o sa gabi. Kaya naman po paalala ng Weather Bureau sa mga magbibisita iglesia o pupunta sa mga tourist spots na magdala pa rin ng payong. Samantala, maaari naman pong pumalo sa 45 degrees Celsius ang heat index o damang init sa Virac, Catanduanes bukas, habang 42 degrees Celsius naman sa Cotabato City. Pinapayuhan ng lahat na umiwas sa anumang outdoor activities mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon upang makaiwas sa panganib ng matinding init. Pagdating naman po sa usaping bagyo, sinasabi ng Pag-asa na maaring wala o isang bagyo ang pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong buwan ng Abril. RMN Network News. Ngayong dagsa ang mga pasahero o biyahero para sa mahal na araw, nagpaalala ang mga eksperto sa mga pet owner na huwag kalimutan ang kapakanan ng kanilang mga alagang hayop. Ayon kay Dr. Glenn Albert Almera, founder at CEO ng Pet Partner Philippines, hindi lahat ng pets ay sanay sa biyahe at maaring makaranas ng matinding stress o separation anxiety kung iiwan. Kaya payo nito, huwag napilitin kung hindi sanay sa biyahe ang alaga at huwag na rin isama para iwas stress. So if you are planning to travel first time with your pets at hindi po sila sanay, hindi po sila na-acclimatize sa biyahe, huwag din na po sanang pilitin. Pwede naman silang iwanan sa bahay. So kung iiwan nyo sila sa bahay, may tatlong advice po tayo na gustong ibigay sa mga fur parents natin. Una is definitely they should not be left alone. Dapat may kasama sila na may nakakaalam ng kanilang nutrition, ang kanilang medication kung meron man. And of course, kailangan may nakabantay din sa kanila if ever may case of emergency. Dahil ang mga pets natin, sanay din po yan nakasama tayo. Meron din tayong tinatawag sa kanila na separation anxiety. Pero kung babiyahin, nandyan po anya ang panganib ng heat stroke, kaya kailangan ding maghanda para maging ligtas ang mga fur baby. Ang heat stress is simula ng mga sintomas tulad ng pagpapanting, paglalabas ng dila na may mga paglalaway, nandiyan na po yung medyo nagsusuka na sila, and masama na dito kapag may seizure na, ito na yung mga talagang medyo later stage na tandaan po ang heat stroke, permanent brain damage ang pwedeng maging resulta. So always, kapag may mga seizure na sa mga heat stroke, maghanap na po ng nearest vet clinic dahil wala na po itong first aid. Pero ma'am, siguro tip ko lang din sa mga magta-travel din, Yes, tsaka sa mga nasa bahay na medyo mainit ang lugar nila at medyo hindi kayang mag-provide ng mga air conditioning unit, pwede tayong mag-keep ng mga cold towels, yung mga medyo pambasa sa katawan ng mga pets natin. Basain lang po natin yung mga belly, parte ng muka, yung oxila, yung sasingit nila, axilla. And sa lahat po na may makikita ang heat stress, wag po nating bubuhusan ng malamig na tubig. Kasi hindi po yan makakatulong. Magkasama si Dr. Glenn Albert Almera, founder at CEO ng Pet Partner Philippines sa interview ng DSXL RMN Manila. Sa huli, nagpaalala pa rin ng grupo na ang pag-aalaga ng hayop ay isang responsibilidad habang buhay. RMN Network News. Itinutulak ni Senador Sherwin Gatchalian ang isang panukala na pagbibigay ng 1,500 pesos na buwan ng ayuda para sa mga minimum wage earners sa bansa. Layunin nito na maibsan ang bigat ng epekto ng kasalukuyang krisis sa gitnang silangan sa kabuhayan ng mga Filipino. Partikular na sa sektor ng lubhang apektado ng pagtaas ng presyo ng langis at iba pang pangunahing bilihin.
Ang rekomendasyon ay bahagi ng preliminary report ni Gatchalian bilang chairman ng Senate Project Committee o Protect Committee kasunod ng sinasagawang dalawang pagdinig hinggil sa pagtugon ng pamahalaan sa krisis. Ayon sa senador, mahalaga ang pagkapatupad ng targeted subsidies upang matiyak ang tulong ng gobyerno ay direktang mapupunta sa mga pamilyang higit na nangangailangan. Tinatayang aabot sa 5 milyong minimum wage earners sa bansa ang makikinabang sa cash aid assistance. RMN Network News. Pangulong Bongbong Marcos hindi isusugal ang interes ng Pilipinas sa joint exploration sa China ayon sa Malacanang. Detalye ng balitang niya mula kay Rajuman Chanel Salazar. RMN Live Report. Tiniyak ng Malacanang na pangunahing prioridad pa rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagprotekta sa interes ng bansa kasunod ng babala ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na maaaring maging patibong ang joint exploration sa China. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi sasakripisyo ng Pangulo ang kapakanan ng Pilipinas sa anumang usapin o kasunduan. Paliwanag ni Castro na banggit lamang ng Pangulo ang posibilidad ng joint exploration matapos siyang tanungin sa isang panayam ng foreign media kung bukas bang administrasyon sa ganitong uri ng kooperasyon. Ang anumang hasbang ng pamahalaan ay daraan sa masusing pag-aaral upang matiyak na napapangalagaan ang interes ng bansa at ng mamamayan. Sa ngayon, wala pang bagong detalye kaugnay ng usapin ng joint exploration ng Pilipinas at China. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Lumobo pa ang utang ng Pilipinas hanggang nitong katapusan ng Pebrero. Ayon sa Bureau of Treasury, pumalo sa 18.16 trillion pesos. Ang kabuang utang ng Pilipinas na mas tataas o mas mataas ng mahigit 25 billion pesos kumpara noong Enero. Sinasabing halaga, nasa 12.48 trillion pesos ang domestic debt o utang panloob na bunga ng mas maraming government securities para pondohan ang mga proyekto ng pamahalaan. Habang mababa naman daw ang utang, panlabas o external debt sa 5.68 o 5.68 trillion pesos na epekto ng paggalaw ng halaga ng piso kontra dolyar. Sa kabila nito, nananatili raw na matatag at maayos ang pamamahala ng utang lalo na ngayong pabago-bago ang lagay ng pandaigdigang ekonomiya. RMN Network News. Proseso ng matukoy kung may probable cause ang impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte inaasahang matatapos ngayong Abril. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Grace Mariano. RMN Live Report. Sa tingin ni House Committee on Justice sa Vice Chairman at Bukidnon Representative Jonathan Kate Flores, posibleng matapos na nila ngayong buwan ng Abril ang mga impeachment hearings para madetermina kung may probable cause ang ikatlo at ikaapat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Flores, bagamat itinakda ang mga pagdinig ng komite sa April 14, 22 at 29, ay maaari itong mapaikli o mapabilis. Sabi ni Flores, kapag nangyari ito ay makakapagpresenta na kaagad ang komite sa plenaryo ng report sa pagbabalik ng sesyon mula sa Mayo 4. Muli, binigyan din ni Flores na ang ginagawang pagdinig ngayon ng komite ay maikukumpara sa preliminary investigation at hindi may tuturing na paglilitis. Ito anya ay para linawin ang mga issue, suriin ang mga testigo at tukuyin kung alin sa mga alegasyon ang dapat isama sa articles of impeachment. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Rajuman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Hiniling ni Senator Amy Marcos na isapubliko ang buong ulat ng Independent Commission for Infrastructure sa investigasyon nito sa mga maanumalyang flood control projects sa bansa. Ayon kay Senator Marcos, tanging full transparency lamang umano ang magliligtas sa imahe ng komisyon at ng administrasyon matapos ang anyay dismissal o nakakadismayang pagtugon ng mga ito sa issue. Pag-question pa ng senadora, bakit pa itinatag ang komisyon kung itatago lamang naman ang final report nito sa publiko? Git pa ng senadora na obligasyon ng ICI sa ilalim ng Executive Order 94 na ilathala ang kanilang mga nagawa at mahalagang dokumento upang malaman din anya kung sino-sino ang mga mastermind sa likod ng katiwalian.
Nagtapos na kahapon, March 31, ang operasyon ng komisyon na sinasabi ng Malacanang na isang fact-finding committee lamang. Dagdag pa ng palasyo, nasa kamay na rin ng Ombudsman at Department of Justice ang pagpapatuloy ng legal na aksyon laban sa mga tiwaling kontraktor at matataas na opisyal. RMN Network News. Inaresto at kinumpiska ang mga service firearms ng 2 PNP personnel matapos silang matakasan ng 2 person under police custody sa Bataan. Sa ulat ng pulisya, habang nagsasagawa ng inmate inspection ay nadiskubre na nawawala ang 2 PUPCS at dito na pag-alaman at inamin ng nasabing mga pulis na habang pabalik sila sa istasyon mula sa inquest proceedings ay tumalon ang 2 inmate mula sa PNP patrol truck at nakatakas. Dahil dito inalis sa pwesto ang 2 pulis at inihahanda na rin ang kasong kriminal at administrasyon laban sa kanila. Habang nagsasagawa naman ng hot pursuit operation ng pulisya para hanapin ang 2 nakatakas na mga inmate. RMN Network News. Natuntun na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang 11 taong gulang na bata mula Camarines Sur na sumulat kay Pangulong Bongbong Marcos upang humingi ng tulong kaugnay ng umano'y pang-aabuso sa kanilang komunidad. Nagkataon na nagsasagawa ng investigasyon ng DSWD sa isang homeless shelter matapos ereklamo ng mga opisyal ng Barangay Caloocan, Tinambak, Camarines Sur. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, bibigyan ng nasabing bata at iba pang nasa shelter ng psycho, emotional counseling at tulong pinansyal para sa kanilang mga pamilya. Tutulungan din ang isa sa mga biktima na nagsampa o magsampa ng kaso at magbibigay ng karagdagang assistance sa shelter na kanilang tinutuluyan. Kahapon nang sumulat ang biktima sa Pangulo para idulog ang sinapit niya sa kamay ng taong dapat sana ay nagpoprotekta sa kanila. Agad namang tumugon ang Pangulo sa nasabing liham at nangakong tutulungan niya ang bata para makamit ang hustisya. RMN Network News. Nagdeklara si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga local o mga special non-working days sa ilang bayan at lalawigan sa bansa. Sa ilalim ng Proclamation number 1200, holiday ang April 11 sa bayan ng Dolores, Quezon para sa ika-171 anibersaryo nito. Sa Proclamation number 1201 naman, idineklarang walang pasok sa April 27 sa Montalban, Rizal bilang paggunita sa ika-155 anibersaryo ng bayan. Sa Proclamation number 1202, inilipat sa April 6 ang holiday sa bayan ng Rizal Occidental, Mindoro mula sa orihinal na April 3, ngunit natatapat sa Biyernes Santo ngayong taon. Ideklara naman sa Proclamation number 1203 ang April 7 bilang Special Non-Working Day sa Mountain Province para sa kanilang anibersaryo. Nilagdaan ang proklamasyon ni Executive Secretary Ralph Recto sa bisa ng otoridad ng Pangulo upang mabigyan ng sapat na oras sa mga residente na makilahok at magdiwang sa mahalagang okasyon sa kanilang lugar. RMN Network News. Balita tayo sa ibayong dagat. Nasa 29 katao ang nasawi matapos bumagsak ang isang eroplanong militar ng Russia sa Crimea ayon sa kumpirmasyon ng Ministry of Defense ng Russia. Ayon sa ulat, nawalan ng komunikasyon ang AN-26 aircraft habang nagsasagawa ng isang routine flight. Kalaunan na tagpuan ng mga labi ng eroplano matapos ang sinasagawang search and rescue operation. Batay po sa paunang investigasyon, posibleng teknikal na problema ang naging sanhi ng trahedya. Inuulat na bumangga ang eroplano sa isang bangin sakay nitong 6 na crew members at 23 na pasahero at wala umanong nakaligtas. Dagdag pa ng ministry, walang nakitang palatandaan ng panlabas na pinsala sa eroplano kaya't hindi pinaghihinala ang sanhi ng pabagsakang missile, drone o anumang external factor. RMN Entertainment News. Hinimok ni singer-host Karil ang publiko na suportahan ng living artist sa gitna ng pagkalat ng
AI music online. Ayon po kay Karil, karamihan sa mga kumakalat na AI music ay ang hindi otorisadong covers ng sikat na mga awitin. Nanawagan mismo siya sa recent episode nito ng kanilang noontime show dahil sa birthday surprise sa kanya. Isa sa kanyang version ng Kay Tagal Kitang Hinintay na ni-record niya kasama si Sam Chu, nagkalat ang AI cover. Ligandiin ni Karil na na-overshadow na ng AI-generated covers ang official recording ng totoong artist. RMN Network. At sumainyo po ang mga nangungunang balita. Ako po si Radyo Jenny Pahilanga mula sa RMN Broadcast Studio sa Atlanta Center, Manila. Sa mga taga-Tacloban, maupay nga gabi.